Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Melchor. Taong 1958, Armado, Occidental Mindoro. Noong mga panahong ito, nasa edad 30 anyos na si Melchor. Matanda na kung susumahin, pero nag-iisa pa rin sa buhay. Ayon sa kanya, wala sa puso niyang pagkakaroon ng asawa. Lumaki siya sa hirap, kaya hindi niya maisip ang kanyang magiging buhay kapag pumasok siya sa buhay ng pagpapamilya. Napakahirap na bagay yun para sa kanya, lalo pat lalaki siya. Dahil dito, paulit-ulit niyang sinasabi sa utak niya na hindi niya gagayahin ang pagkakamali ng kanyang ama. Nangako rin siya na bago siya magkaroon ng pamilya, sisiguraduhin niyang nasa maayos na siyang kalagayan. Ang kaso lang hindi ito naging madali. Bawat araw na dumaraan, masakit ang markang naiiwan sa kanyang muka ng sampal ng realidad. Paulit-ulit naman siya noong lumalaban pero sadyang hindi siya pinapabura ng panahon. Ang kinikita niya sa araw-araw, halos kulang pa pambili ng mga pangangailangan niya. At sa halip na makapag-ipon, unti-unti siyang nalilibing sa utang. Gawa ng may mga obligasyon siyang hindi natutupad, gamit lamang ang perang pinagpaguran. Dahil dito, obligado siyang mangutang. Hanggang sa yung pinagkakautangan niya, tinalikuran na rin siya. Ang nais na lang din itong mangyari, bayaran niya ang mga natira niyang utang, kaya wala na rin siyang nagawa, kundi ang magtiis. Kahit ano kasing pagmamakaawa, sadyang nadala na ang taong yon sa mga dahilan niya. Hindi nagtagal, mas lalo pa siyang nakaramdam ng hirap sa puntong hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Marami nang pumapasok noon sa isip niya, kagaya ng pagnanakaw, pagpatay ng tao, at panluloob sa mga kabahayan. Napagtanto niya kasi na sa pamamagitan ng ganoong bagay, mas mapapadali ang kagustuhan niyang kumawala mula sa kadena ng kahirapan. Ang naging problema lang, masyadong makonsensya itong si Melchor. Kapag alam niyang mali, hindi niya talaga ito ginagawa. At dahil dito, ang binabalak niyang yon ay pawang naging imahinasyon na lamang. Hindi nagtagal, unti-unti na rin niyang tinanggap ang realidad ng buhay na meron siya. At para naman mapalakas ang kanyang loob, tanging ang simbahan na lang ang kinapitan niya. Araw-araw pagkatapos ng trabaho, dumaraan siya sa simbahan para magdasal at humingi ng gabay sa Diyos. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa dito niya na makilala ang matandang maninimba na kilala sa tawag na Kuloma. Taliwas sa mga orihinal na deboto, hindi matandang dalaga itong si Kuloma. Isa siyang lalaki na bandang nasa edad 50 na. At kagaya niya, wala rin yung pamilya. Kaya naman nang magkausap sila, agad silang nagkasundo sa mga bagay-bagay. Sa kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang manggagamot ito na matagal ng lihitimong deboto ng simbahan. Ayon kay Kuloma, ang pagsisimba ay nagpapalakas ng espiritual na katangian ng isang tao na siya namang susi sa mas malakas na karunungan. Dagdag pa nito na, ilang taon na rin niya itong ginagawa at aminado siyang hindi siya nagsasawa na ito ay gawin at tuparin. Nabanggit din ito sa kanya na kahit hindi siya katulad ng ibang manggagamot na nabiyayaan ng karga, ipagpapatuloy niya ang mga pinaniniwalaan niya. Mariin din itong inilahad na hanggang kamatayan siyang mananampalataya sa aral na alam niyang tama at sumusunod sa kagustuhan ng Panginoon. Nang marinig naman ni Melchor ang naging kwento nito, hindi niya maipagkakaila na mas lalo pa siyang nagkaroon ng interes para makinig sa mga kwento nito. Alam niya kasi na may kabuluhan ng bawat katagang sinasabi nito, kaya naman kahit marami siyang trabaho, literal na binigyan niya talaga ito ng oras. Sa paglipas ng mga araw at linggo, madalas na silang magkita ni Kuloma hanggang sa dumating ang punto
na niyaya na siya nitong bumisita sa mumunti nitong tahanan. Pagkarinig niya sa naging alok nito, hindi na siya nagdalawang isip pa. Alam niya na kailangan niya roong pumunta, hindi dahil sa inanyayahan siya, bagkus ay para na rin masagot ang mga katanungan sa isipan niya. Kahit nasa tamang edad na kasi itong si Melchor, nananatili pa rin palaisipan para sa kanya ang katotohanan sa likod ng mga lihim na karunungan na halos napapakinggan niya lang sa usap-usapan ng mga matatanda. Marami ang nagsasabi na kwentong barbero lang ito. Subalit marami rin namang naniniwala na totoo at merong basihan ng ganoong mga istorya. Yun nga lang, sa edad niyang yun, hindi pa rin siya makahanap ng batayan para may makilingan sa dalawang paniniwalang naglalaban sa kanyang isipan. At dahil dito, kung kaya't pinaglaanan niya talaga ng oras at interes ang buhay at pagkatao ng lalaking nakilala niya sa simbahan. Pagsapit ng araw ng simba, taimtim silang nagnilay-nilay ng kanilang mga hangarin. Pagkatapos naman ng misa, tumungo na sila sa bahay nito para mag-almusal at mag-usap ukol sa kanyang mga gustong malaman. Naniniwala kasi itong si Coloma na kaya nagkaroon siya ng interes sa lihim na aral ay dahil sa may mga gusto lang din siyang masagot na katanungan, kagaya ng mga taong nakilala nito. Dagdag pa nito na, obligasyon nito ang magbigay ng kalinawan sa isip ng bawat tao, kaya makakaasa siya na malalaman niya ang lahat ng nais niya. Dahil sa sinabi nito, aminado siya na nakaramdam siya ng pagkasabik. Inaasahan din niyang makakarinig siya ng kwento at mga talambuhay dito, pero pagdating nila sa tahanan nito, unti-unting nagbago ang naramdaman niya. Yung bahay kasi ni Coloma, napakaluma na. Tapos ang mas masaklap pa, nasa pinakadulong parte ito ng lugar nila. At yung lugar na yon, kilalang puntahan ng mga taong nawawala. Dahil sa kanyang kapiranggot na nalalaman ukol sa lugar na kanyang pinuntahan, hindi niya maiwasang magtanong dito kung bakit dito yon naninirahan. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Ganyan ang mga matatapang, Melchor. Huwag kang matakot. Kumalma ka lang. Ligtas ang lugar na ito." Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya gaanong nakumbinsi sa kadahilan ng noong nagdaang mga araw, merong napabalitang nawawala sa lugar kung saan sila pumunta. Bagaman takot na siya, pinili niya pa ring sumunod sa kaibigan niya hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay nito. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari, pero kapansin-pansin yung mga lumang damit na nakatambak sa mga bangko. Nangangalingasaw din ang amoy ng gamot sa loob, kalakip ng mga amoy ng natuyong dugo at naaagnas na karne. Sa isip-isip niya, hindi ganon ang bahay ng albularyo, kaya naman pinag-igihan niya ang kanyang pagmamasid hanggang sa dito na niya nakita ang nakakapangilabot na katotohanan. Siguradong sigurado siya noong mga oras na yon na yung taong kasama niya hindi tunay na albularyo, bagkus isa yung nilalang na nasa panig ng kaliwa na nagbabalat kayo bilang sugo ng Panginoon. At para magawa ito ni Coloma, napansin niya na nagtatago ito sa suot nitong medalyon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inagawang medalyon na suot nito at sa isang iglap nalusaw ang balat kayo nito. Ayon sa kanya, biglang nilamon ng apoy ang buo nitong katawan, kung saan pagbaling niya ng tingin dito, nakita niya na kakaiba na ang anyo nito. Malayong malayo na yun sa taong kaibigan niya, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Nang mapansin naman yun ng nilalang, sinubukan siya nitong habulin pero naging huli na ang lahat. Paglabas niya ng bahay, hindi na rin ito nakasunod dahil sa tirik na tirik pa noon ng araw. Habang mabilis naman siyang tumatakbo papalayo, hindi niya maiwasang tumingin pabalik sa tirahan nito. Pagsilay naman niya rito,
Bumungad sa kanya ang iilang malalaking hawla na may mga nakakulong na kalansay ng tao. Unti-unti ring nagbago ang bahay nito hanggang sa dito na niya nakita ang ilang mga karne na nagkalat sa buong paligid. Takot na takot man buhat sa kanyang mga nasilayan, di siya nagpasindak. Nagpatuloy lang siya noon sa pag-usad hanggang sa marating na niya ang kanilang tahanan. Pagpasok naman niya sa loob, dali-dali niyang tinago ang hawak niyang medalyon kasabay ng pag-akto niya ng normal nang sa gayoy hindi maalarma ang kanyang ina. Meron kasi itong sakit sa puso, kaya kahit takot na takot siya, hindi siya gumawa ng mga bagay na ikakagulat nito. Kinahapunan, pagdating ng tatay niya, kinausap niya ito ng pribado ukol sa problemang kinakaharap niya. Ang kaso lang, nang marinig nito ang kanyang hiling, hindi siya nito kaagad na pinaunlakan. Bukod kasi sa marami pa itong ginagawa, wala rin itong panahon para sa mga katarantaduhan na lalabas sa kanyang bibig. Ngunit nang mapansin ito ni Melchor, mas lalo pa siyang nagpumilit hanggang sa magdesisyon siyang ipakita dito ang hawak niyang medalyon. Pagsilay naman ng tatay niya sa bagay na yon, bigla itong napatitig sa ipinakita niya kasabay ng pagtatanong nito ng, "Kanino yan? Saan mo kinuha yan?" Pagkasambit nito ng mga kataga, ramdam niya ang galit nito na namumutawi sa mga salita. Dahil dito hindi kaagad siya nakaimik hanggang sa sapilitan na siyang dinala ng tatay niya sa pribadong silid. Pagsarado nito ng pinto, muli na naman siya nitong tinanong ukol sa dala niyang medalyon. Dagdag pa nito na iisang tao lang ang kilala niyang nagtatanga nito at yun ay walang iba kundi yung albularyong nakatira sa lugar na pinupuntahan ng mga taong bigla na lamang nawawala. Mariin din itong inilahad na hindi magiging maganda ang kanyang kalagayan sa oras na napatunayan nitong ninakaw niya ang bagay na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad pa dito ang lahat ng mga nalalaman niya. Inamin din niyang naging kaibigan niya ang taong yon at dito rin niya ito kinuha. Subalit, kaya lang naman siya napilitang gawin ng pagnanakaw ay dahil sa nakatunog siya ng kakaiba sa pagkatao nito. Mariin din niyang inilahad na sino man ang albularyong yon, nasisiguro niyang hindi ito sugo ng Panginoon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano unti-unti na niyang napansin ang pagkalma ng tatay niya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya meron din itong nalalaman ukol sa taong naging kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang lahat ng kanyang mga kwento, inabisuhan siya nito na wag na munang lumabas ng bahay. Pagkatapos naman itong magsalita, nakiusap ito sa kanilang kapitbahay na tawagin ang kaibigan nitong manggagamot na ilang metro lang ang layo sa kanila. Kapag kasi meron silang problema, yon ang unang taong nilalapitan nila. Pagkaraan ng ilang minuto, dumating na nga rin ito. Nagtataka man buhat sa biglaang pagtawag ng kanyang ama, hindi na rin yung nagreklamo. Pagpasok naman ito sa silid kung nasaan silang dalawa, agad namang ipinakita dito ng tatay niya ang nakuha niyang medalyon. Ikinuwento rin ito ang lahat ng kanyang karanasan upang maging malinaw sa albularyo ang mga nangyari. Pagkarinig naman ito sa sinabi ng tatay niya, maging ito man ay halos hindi makapaniwala. Inamin din ito sa kanila na yung taong pinagkuhanan niya nito ay malapit sa kanilang mga albularyo. At kahit minsan, wala sila roong naramdamang kaduda-duda, kaya sa tagal ng kanilang pagsasama, hindi na nila ito pinaghinalaan ng masama. Nabanggit din ito na alam ng taong yon ang kanilang mga abilidad, kaya kung sakaling ang totoo ang kanyang mga paratang, paniguradong mahihirapan silang lahat. Nang marinig naman ni Melchor ang sinabi nito, agad naman niyang pinabulaanan ang konklusyon ng kaibigan ng kanyang ama. Noon yun, pero hindi ngayon. Huwag niyo sanang kakalimutan.
Produkto na si Coloma ng kapangyarihan ng kadiliman. Lahat ng gamit na hindi sa kanya tumalab noon, nasisiguro kong tatalab na ngayon. Dahil sa sinabi niya, napaisip ang albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas sila ng silid para paghandaan ang pagsapit ng gabi. Bilang pagpapakita naman ng pag-aalala sa kanila, hindi na umalis ang kaibigan ng kanyang ama upang makatulong dito kung sakasakali man. Sumapit na nga ang gabi. Laganap na ang katahimikan sa paligid. Habang nagpapahinga noon ang nanay at mga kapatid niya, naging abala naman sila sa pagbabantay. Akala nga niya walang mangyayaring masama, pero hindi pa man lumalalim ang gabi, kapansin-pansin na ang mga kakaibang pagpaparamdam sa labas ng kanilang tahanan. Ayon sa kanya, nagsimula ito nung may marinig silang kakaibang huni na sinundan naman ng paglanghap nila ng kakaibang amoy sa hangin. May mga naririnig na rin silang naglalakad sa labas, kaya naman hindi na nila maiwasang sumilip sa mga siwang. Ang naging problema lang, sa tuwing ginagawa nila ito, agad silang sinusuway ng kaibigan ng kanyang ama. Hindi kasi ligtas ang ganoong gawain, lalo pat wala silang ideya sa abilidad ng nilalang. Mariin din itong inilahad na kung gusto nilang malaman kung sino ang gumagawa ng ganoong huni, mas mainam na ipaubaya na lamang yon ng mag-ama sa kanya. At dahil sa sinabi nito, wala na ring nagawa sila Melchor kundi ang maghintay. Habang nagmamasid naman itong albularyo, maigi naman silang nakikiramdam sa mga tunog na kanilang naririnig. Akala nila sa ganoong bagay lang iikot ang mga pangyayari, pero hindi nagtagal, bigla na lamang tumayo ang albularyo kasabay ng dahan-dahan itong paglakad papalabas ng bahay. Sinubukan nila itong kausapin pero hindi sila nito pinakikinggan. At ang mas malala pa, parang wala ito sa sariling ulirat nito. Dahil sa pangyayaring yon, puwersahan naman yung hinawakan ng tatay niya para pigilan sana, ngunit hindi sapat ang lakas nito upang mapigilan ang pag-usad ng albularyo. Maya-maya pa, nang tuluyan na yung makalabas ng bahay, harap-harapan nilang nakita ang nilalang na nagbalat kayo bilang albularyo. Paglalarawan ni Melchor dito, para itong demonyo kung titingnan, dahil sa maitim nitong balat at mga bukol nito sa ulo na may iba't ibang hugis. Putot balat din ito, tapos naninilaw ang mga mata nito na siya namang namumukod tangi sa kadiliman ng gabi. Pero alam niyo kung ano mas nakakatakot sa lahat? Yung mga pugot na ulong nakadikit sa magkabilang balikat ng nilalang na animoy minuminuto ritong bumubulong ng kung ano-ano. Matapos naman nila yung masilayan, tinuro siya nito habang sinisenya sana ibalik ang medalyong kanyang ninakaw. Subalit nang mapansin ito ng kanyang ama, agad siya nitong inabisuhan na itago ito sa kanyang bulsa. Ngunit nang masipat ng nilalang ang kanyang ginawa, puwersahan itong pinalapit ang albularyo at nung mahawakan na niya ito, dinukot niya ang dila nito sabay buong puwersang bunot dito. Segundo lang ang naging pagitan nang masipat nila ang dila at lalamunan ng albularyo na nakalabas na sa bibig nito. Wala na rin yung malay at sa estado parang malapit na itong mamatay. Nang mapansin naman yun ng nilalang, bigla nitong kinaladkad papalayo ang albularyo hanggang sa tuluyan na itong nilamo ng dilim. Dala naman ng takot sa kanilang mga nakita, dali-dali nilang isinarado ang pinto habang pinag-iisipan ang mga susunod nilang gagawin. Sa estado kasi ng nilalang na kanilang nakaharap, nasisiguro nilang napakamakapangyarihan ito. Alam din nila na hindi nila ito basta-bastang matatalo at ang tanging paraan para makaligtas ng buhay ay ang iwasan at layuan ito. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, kinaumagahan umalis silang lahat sa baryo. Inabot sila ng ilang araw sa paglalakbay hanggang sa marating nila ang Buena Vista.
Dito kasi nakatira ang pamilya ng kanyang ina, kaya naman dito nila binalak na pumunta. Bukod kasi sa maraming kilala ang mga ito sa lugar na yon, marami rin itong koneksyon sa mga rebelde at sa mga manggagamot na may iba't ibang kakayahan at talento pagdating sa lihim na karunungan. Nang marating naman nila ang bayan, agad silang sinalubong ng mga ito. Ilang oras din sila noong nag-usap-usap hanggang sa dito na matanong ng mga kapatid ng nanay niya ang tungkol sa rason ng kanilang pagpunta. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip na ilahad ang katotohanan. Natatakot kasi sila sa mga pwedeng mangyari, lalo na kung sapilitan nilang ilihim sa mga ito ang totoong rason kung bakit sila naglakbay ng ganoon kalayo. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanilang naging kwento, hindi ito nagdalawang isip na papuntahin sila sa lugar ng mga rebelde na pinamumunuan ng mga kadugo nila. Pansamantala, doon na muna sila titira hanggat hindi pa malinaw ang kinakaharap nilang problema. Dagdag pa ng mga ito na wala silang dapat na ipag-alala sa kadahilan ng gagawin nila ang lahat para mapatay ang nilalang na humahabol sa kanila. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang katahimikan sa lugar. Akala nga noon ni Melchor, hindi na sila masusundan ng nilalang, pero nagkamali siya. Bago pa man kasi matapos ang linggo, muli na naman itong nagparamdam sa mismong kuta kung saan sila nagtatago. Ayon sa kanya, na kapag sumasapit ang gabi, may mga huni silang naririnig na katulad ng huni nung nilalang na pumatay sa kaibigan ng tatay niya. Nabanggit din ng mga rebelde na iyon ang kauna-unahang beses na makarinig sila ng ganon, kaya naman ora mismo naghanda at naghigpit na ang grupo. Gabi-gabi matindi ang pagbabantay na nangyayari, kaya naman kahit isang insekto walang nakakapasok sa kampo nang hindi ito nakikita. Ang problema lang, hindi insekto ang kalaban nila. At makalipas lamang ang 2 araw, dito na nagsimulang mawala ang iilan sa kanilang mga kasama. Naging palaisipan yon para sa grupo, kaya para wala nang mabiktima pa, sama-sama nang nagbantay ang mga ito. Hindi naglaon, dito na nga nila nasilayan ang nilalang na pumapatay sa kanilang kasama. At kagaya nga ng inaasahan, ito ay walang iba, kundi yung nilalang na pinagnakawan niya. Galit na galit itong naglakad papalapit, habang sinasalo ang lahat ng balang tumatama sa katawan nito. Paulit-ulit din yung nagsasalita ukol sa kanya, at sa kung ano ang bagay na pinaka-iniingatan nito na ninakaw niya. Inilahad din ng nilalang ang kanyang matinding galit, kaya kahit saan mang lugar sila pumunta, hinding-hindi sila makakatakas sa kanya. Nang marinig naman yun ni Melchor, halos mapaisip na siya noon na ibalik sa nilalang ang medalyon na kanyang nakuha. Nawari niya kasi na wala naman itong kabutihang maibibigay sa kanya, kaya mas mainam na ibalik na lamang niya ito sa totoo nitong may-ari. Inakala rin niyang yun ang rason kung bakit sila nito natuntun, kung kaya't sa sandaling makuha na ito ng nilalang, may posibilidad na malagay na silang lahat sa tahimik. Ngunit, nang mapansin ng kanyang ama ang binabalak niya, ito na mismong humarang sa kanya. Ayon dito, huli na ang lahat para sa ganoong pasya. Kahit isoli niya pa ito, wala nang magbabago buhat sa dami ng nasangkot. Dagdag pa nito na ang kinakailangan nilang gawin, humanap ng paraan kung papaano ito matatalo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaisip. Alam niya kasi na may punto ang kanyang ama, kaya naman muling nanumbalik ang tapang sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tumulong na rin siya sa pagpapaputok hanggang sa magdesisyon na silang lahat na kumuha na lamang ng itak para tadtarin ito ng pinong-pino. Naisip kasi nila na kung hindi ito tinatablan ng bala, pwedeng tablan ito ng patalim. Dahil dito agad naman silang nagkaisa. Walang pagdadalawang isip nilang sinugod ang nilalang hanggang sa sumiklab na ang labanan sa pagitan ng grupo nila
at nung aswang. Kahit binubuo ng halos 100 rebelde ang nakipaglaban dito, aminado pa rin sila na hindi ito basta-bastang natitinag. Bukod kasi sa napakaliksi nito, may mga kasama rin pala yung nilalang na hindi malayo sa itsura ng sigbin. Ito ang nagdulot sa kanila ng matinding problema, gawa ng nung sumalakay ang mga ito, nasira nito ang hanay ng depensa nila. Napakadali para sa mga nilalang na yon na makapasok, gawa ng hindi nila ito napaghandaan. At dahil sa pakikisawsaw ng mga ito, nagkawatak-watak ang kanilang pangkat. May ibang nakikipaglaban sa mga sigbin, habang may pangkat naman na patuloy pa ring sinusundan ang nilalang na pangunahin nilang kalaban. Ang problema lang, dahil sa kawalan nila ng karga, naging mahirap ito para sa kanila. At habang tumatagal, dito nila unti-unting nakikita kung gaano kadelikado ang nilalang na kanilang kaharap. Sa sobrang talas kasi ng mga pangil at kuko nito, sa oras na lumapat yun sa katawan mo, dire-diretso itong tatagos sa likod mo. Hinding-hindi mo yun mapipigilan at ang magiging pakiramdam mo rito ay para ka lang hinihiwa ng dahan-dahan na walang kahit na anong sakit at hapdi. Dahil sa ganun itong abilidad, kailangan nilang ilaga ng bawat pag-atake nito. Akala nga nila hindi na magiging posible na mahuli pa nila ang nilalang na yon, pero hindi nagtagal dahil sa kanilang kasanayan pagdating sa pakikipaglaban ng malapitan, nagawa nila itong mahulog sa kanilang bitag. Gamit ang lambat, paulit-ulit nila itong sinubukang dakpin hanggang sa may nagtagumpay na sa kanila. At nung makapasok na ito sa lambat na tinipo nila, sinundan pa nila ito ng sinundan hanggang sa tuluyan na itong mapuluputan. Pagsilay naman nilang naghihikahos para makawala ang nilalang, dito na nila yun pinagtulungang talian hanggang sa kalaunay hindi na ito makakilos. Matapos naman nila itong maisakatuparan, doon na sila sinubukang pagtulungan ng mga sigbing kanina pang nananalasa. Subalit dahil sa pinagsama-samang lakas ng grupo, hindi rin nakatagos ang mga ito hanggang sa tuluyan na rin nila itong naitaboy. Maya-maya pa, paglayo naman ng mga nilalang, agad nilang ipinasok sa kuta ang kanilang huli. Bagaman hirap na itong kumilos sa loob ng lambat, hindi nila pinahintulutang makaisip ito ng paraan kung papaano ito makakatakas. Alinsunod din sa utos ng kanilang commander, kinulong na muna nila ito sa bakal na rehas para mapag-aralan at para matanong ito ukol sa kanyang pakay at gustong makuha sa pamilya ni Melchor. Ang kaso lang, hindi ito naging madali, kaya naman para kumalma ito, pinagpahinga muna nila yon ng isang buong gabi. Kinaumagahan, habang abala ang kanilang mga kasama sa paglibing ng mga labi ng nasawi, matyaga namang nanatili silang mag-anak sa loob ng kubo kung saan ito nakakulong. Bawat kilos nito maigi nilang pinagmasdan hanggang sa dito na nila napansin ang pagiging kalmado ng nilalang. Paunti-unti, sinubukan itong magpalit anyo sa wangis ng taong halos may kahalintulad ng sa kanila. Matapos naman yung gawin ng nilalang, kalmado itong tumitig sa kanila kasabay ng pagwiwika nito habang nanghihina. Wala kayong pagpipilian. Kailangan kong mapawi ang medalyon para maipagpatuloy ko ang aking mga nasimulan. At ngayong naagaw na yan sa akin, nasira na rin ang tuluyan ng buhay ko. Para nyo na rin akong pinatay, kaya wala nang saysay pa na panatilihin nyo kung buhay. Ang mga gaya ko ay madaling tumanggap ng pagkatalo. At sa puntong ito, alam kong talo na ako. Naghihintay na lamang ako ng kamatayan ko. Maswerte ka, Melchor. Naisahan mo ko. Hindi ko sukat akalain na ang katulad mo gagawa ng ganoong bagay. Nang marinig naman nila ang sinabi ng nilalang, hindi sila kaagad nakasagot. Pinag-isipan nila ng maigi ang ibabato nilang salita dito
hanggang sa dito na naglakas ng loob na sumagot ang kadugo nilang commander ng mga rebelde. Ganun ba? Kung yan ang ibig mong ipahiwatig, wala na palang saysay ang ating pag-uusap. Pero bago ka namin paslangin, maaari bang malaman kung ano ang bisa ng medalyong ito? Pwede ba namin itong mapakinabangan? Hindi nyo yan mapapakinabangan. Ang medalyon ng panggagaya ng anyo ay nangangailangan ng itim na kapangyarihan. At sa estado ninyo, mga ordinaryong tao lang kayo. At ang makakagamit lamang ng ganyang bagay ay ang mga taong likas na ang kadiliman sa kanilang mga puso. Ibig sabihin, hanggat mabuti ang mga budhi ninyo, wala yang silbi kahit itago nyo pa yan sa napakahabang panahon. Pagkatapos nitong magwika, inamin nito sa kanila na ang kahinaan nito ay ang araw. Ito lang din ang elemento na makapagwawakas sa buhay ng nilalang, kaya kung wala na silang kailangan, mas mainam na tapusin na nila ang kanilang mga nasimulan. Nang marinig naman yon ng commander, hindi na ito nagdalawang isip na sundin ang payo nito. Nakakabahala man sa mga posibilidad na pwedeng niloloko lang sila ng nilalang, pinili nilang sumugal alang-alang sa kagustuhan nilang matuldukan na ang lahat ng pangyayari. Paglabas naman nila ng kubo, dali-dali nila itong itinapon sa lugar na merong sikat ng araw at sa isang iglap, nilamon ito ng nagngangalit na apoy. Agaran ding pumanaw ang nilalang hanggang sa maglaho ang bakas nito na animoy hindi man lang yun umiral sa mundo. Magmula noong napaslang nila ang nilalang na yon, nanatiling nasa pangangalaga ni Melchor ang medalyon ng matandang maninimba na si Tandang Kuloma.